layunin ng araling ito ay naisa sa gawa ang masistemang pagsugpo ng peste at kulisap ng mga halaman. Magandang araw mga bata! Ang ating aralin ngayon ay ang masistemang pagsugpo ng peste at kulisap ng mga halaman. Lagyan ng wastong bilang ayon sa sunod-sunod na hakbang sa paggawa ng compost pit. Isulat ang letrang A hanggang I sa wastong pagkakasunod-sunod. Lagyan ng pasingawang kawayan at diligan ito araw-araw upang maging mabilis ang pagkabulok. Takpan din ng ilang piraso ng dahon, ng saging o kahit na anong uri ng pantakip upang hindi langawin at pamahayan ng anumang uri ng peste. Haluin ding mabuti ang natipong mga basura at pagkalipas ng dalawang buwan o higit pa ay maaari ng gamiting pataba. Maghanda ng isang sisidlan na may sapat na laki at haba. Ito ay maaaring yari sa kahoy o yero na may isang metro ang lalim. Magtipon ng mga nabubulok na basura tulad ng mga balat ng gulay at prutas, dahon, dumi ng hayop at iba pa. Pagpatong-patungin ang mga ito sa inihandang sisidlan hanggang sa mapuno at lagyan ito ng lupa. Basahin at makinig sa kwento. Ang pamilya Villanueva ay mahilig sa pagtatanim ng mga halaman. Ang bawat isa ay may kani-kanilang gawain sa paghahalaman. Si Bunso ang nag-aalis ng mga toyong dahon sa mga halaman. Si Marilyn ang nagdidilig sa mga pananim. Si Rodel ang nagbubungkal sa paligid nang halaman at naglalagay ng bakod. Ang kanilang ina, ang siyang nagpapausok sa mga tanim upang ang mga ito ay mamulaklak at maitaboy ang mga insekto. Habang ang kanilang ama ay ang tagapagbomba ng gamot sa halaman. Isang araw, sa di inaasahang pagkakataon, ang kanilang halamanan ay dinapuan ng mga peste at kulisap tulad ng armored scale, ring borer, melon aphid, plant hoppers, leaf rollers, webworm, at ladybug. Ang bawat isa ay nabahala sa mga peste at kulisap. Ito ay agara nilang sinulusyonan. Sila ay muling nagtulong-tulong sa pagsugpo ng mga peste at kulisap. Ginawa nila ang kanikanilang mga tungkulin at inisip ang masistemang pamamaraan sa pagsugpo ng peste at kulisap sa mga halaman tulad ng paghahalo ng dinurog na sili o katas ng dahon ng nimtri sa tubig na pandilig pagpapausok sa mga puno at halaman gamit ang mga tuyong dahon o damo at gumagamit ng mga organikong pataba. Dahil sa kanilang pagtutulungan, naging matagumpay ang pamilya Villanueva sa pagpuksa ng mga insekto. Tuluyan nang naging produktibo ang kanilang mga halaman, naging masaya ang lahat. Ano? ang pinagkakaabalahan ng pamilya Villanueva. Ano ang naging suliranin nila sa kanilang mga pananim? Paano nila nasugpo ang mga peste at kulisap sa mga halaman? Narito ang mga masisistemang pagsugpo sa mga peste o kulisap ng mga halaman sa organikong paraan paghahalo ng dinurog na sili at katas ng dahon ng neem tree sa tubig na pandilig. Pagpapausok sa mga puno at halaman gamit ang mga tuyong dahon o damo. Tiyaking usok lamang ang lalabas. Alisin kaagad ang mga kulisap na sumisira o kumakain sa mga dahon ng mga halaman. Narito ang ilang kulisap na naninira sa mga halaman at paraan ng pagpuksa. Armored scale. Panatilihing malinis ang kapaligiran at linisin lagi ang mga dahon at puno ng halaman maaaring gumamit ng pamatay kulisap tulad ng parathion. Ang ganitong uri ng peste ay mapaminsala sa mga punong kahoy. Ring borer. Kailangan gumamit ng panghuling ilaw upang mahuli at mapuksa ang mga gamugamo. Linisin lagi ang paligid ng mga halaman. Alisin ang mga dahong tuyo na at bahaging may sakit at sunugin ito. Maaaring gumamit ng pamatay kulisap tulad ng methyl parathion, melon aphid. Naninirahan ang kulisap na ito sa ilalim ng mga dahon na nagiging sanhi ng pagkakulot ng mga ito. Sa ilalim nito ay nagbabalot ang kutong may malalambot na katawan na sumisira sa mga dahon ng halaman ang mga kuto ay mapupuksa sa pamamagitan ng pagwiwisik ng endrin, malathion at serin. Plant hoppers. Gumagapang ang mga ito sa mga damuhan at nangingitlog sa malagong tanim. Pinupuksa ito tuwing tag-araw sa pamamagitan ng paggamit ng sprayer na may lamang pesticides. Leaf Rollers Binubutas ng mga ito ang mga dahon. Para mapuksa ang mga ito, kayasin ang lahat ng dahon o foliage hanggang maiwan ang buong panloob ng sanga. Webworm dapat puksain sa pamamagitan ng pagputol at pagsunog ng sapot na kasama ang uod. Ladybug Ang mga dahon na may ganitong insekto ay nagkukulay-kulay, balat at nalagas. Mapupuksa ang mga ganitong uri ng insekto sa pamamagitan ng pagsisiga o pagpapausok. Piliin ang titik ng tamang sagot sa ibaba na naglalarawan sa mga peste at kulisap na mapanira sa mga halaman. Panatiling malinis ang kapaligiran at alisin lagi ang mga dahon at puno ng mga halaman. Maaaring gumamit ng pamatay kulisap tulad ng parathion, ang ganitong uri ng peste ay mapaminsala sa punong kahoy kailangang gumamit ng panghuling may ilaw upang mahuli at mapuksa ang mga ito. Linisin lagi ang paligid ng mga halaman. Alisin ang mga dahong tuyo na at bahaging may sakit at sunugin ito. Maaaring gumamit ng pamatay kulisap tulad ng methyl parathion. Naninirahan ang kulisap na ito sa ilalim ng mga dahon na nagiging sanhi ng pagkulot ng mga ito sa ilalim nito ay nababalot ang kutong may malalambot ang katawan na sumisira sa mga dahon ng halaman. Ang mga ito ay mapupuksa sa pamamagitan ng pagwiwisik ng endrin, malathion, serin. Gumagapang ang mga pesting ito sa mga dahon para mapuksa ang mga ito kayasin ang lahat ng dahon foliage hanggang maiwan ang buong panloob na sanga. Ang kulisap na ito ay dapat sugpuin o puksain sa pamamagitan ng pagputol at pagsunog ng sapot na kasama ang uod. hanapin at bilugan sa puzzle ang pitong mga peste at kulisap na mapanira sa halaman. Sana ay may naihatid na naman akong kaalaman sa inyo. Hanggang dito na lang ang ating pag-aaral. Paalam.